Mark. Ano, kahiya naman po. Pero malakas akong kumain ng ice cream. Ako lalo na ako, favorite ko yan. Ganto? Diba ano, selectable nyo? Ano matinding pagde-decision to, yeah. Kaya kailangan medyo pala i-relax. Mga ikalas ka pa magde-decide kung anong ano, flavor. Ano bang gusto mong flavor ni Ate Jen? Ayaw niya ng may prutas. Eh di mga ano, chocolate. Chocolate bro. Chocolate na lang. Tama. Doon tayo susunod sa mataas ang cravings. So, may doon tayo magbabasa na tayo. Double touch. Okay, next. Ice cream. Next. Yay. Ito na. Hey, ice cream night. Yung, ano, yung usaping ice cream night, the squad. Hagi na. Ito na, niya. Kumakain pala kayo, ice cream. Ganun, ganyan na, na. Kumakain pala kayo. Intro. So, hey guys, what's up? We're currently here at Casa Masa and katapos lang namin i-film yung episode 5 ni Kuya Big and it's all about singleness. So, kaya pag-usapan naman natin yung status na yung nai-relationship kasi si Labra Alfred at si Mom Sherman nasa dating stage. Tapos yung as a couple, pwede yung big naman at yung kayari din. So, yun, from singleness, kung gusto niyo mapanood yung singleness, mas maganda, panoorin niyo muna yung singleness bago kayo mag-proceed dito. Diba? Siguro ano itatanong ko, wala akong maanong natanong eh. Pero, siguro yung transition from being single into yung maging in a relationship ka with someone. Ano ba bro? Doon, familiar naman ako sa ilang bagay. Yeah. Pero kasi nung time na may mga partner ba ako, hindi pa ako, wala pa yung faith, hindi pa ganun kaalalim. So, itatanong ko sa gantong way, yung transition from being a single na Christian, tapos into, naipag-date. Okay. So, Ano bang kailangan abangan? Ano bang kailangan paghandaan? Maghahandaan yun, no? Comment down below, maghahandaan. Hashtag maghahandaan. Paghandaan, pag-uwi mamayang gabi. Dahil panigurado. Magbibigyan na po ako ng isa kung sino magpapa-ice cream. Dapat ano bang kailangan paghandaan mo? Actually, wala naman tayo kailangan paghandaan. Eh. Siguro, dapat lang ay maging aware ka din sa emotion mo. Kasi during stage na ikaw ay single, syempre open ka sa lahat eh. Open ka sa maraming bagay, open ka sa kung sino-sinong babae, kung ikaw ay lalaking single at lalaki kung ikaw ay babaeng single. Open ka sa maraming bagay. So dapat mo munang tignan yung iyong emotion. Kung ready ka na ba talaga? Kasi kung hindi ka pa ready na pumasok sa isang relationship, baka mauwi sa magulong usapan, MU. Magulong usapan yung relationship na papasukan mo, which is para po sa mga Christians out there, mga kabataan, ay hindi maganda dahil alam naman natin na ang isang relationship, pag ito yung napasukan mo at naging hindi maganda yung bunga nito, painful to para sa'yo. At baka ito pa yung maging dahilan para mapalayo ka doon sa love mo sa Lord. At isang bagay pa po, Emotions check na. Comment down below kung emotions check. Yes. Sige, isang bagay pa. Isang bagay pa po, dapat mo ring tignan from being a single into a relationship, yung dinidate mo. Kasi, kung ikaw po ay isang kabataang in love sa Diyos, dapat yung ididate mo rin, alam niyo naman po, di ba, ang ating pong pamantayan, yung ididate mo, isa ring in love sa Diyos. Yes. Yan. Hindi ko sinasabi na huwag kayong maghanap ng tao na hindi in love sa Diyos, ha? Kasi malay mo, ikaw pala yung gagamitin para ma-in love siya sa Diyos. Pero kung titignan po natin yung positive side, mas mainam na yung mahanap mo ay yung in love sa Diyos. Kailangan maging careful tayo dun, ha? Kasi syempre, may iba kasing bawa ako. Oo, hindi. Halimbawa, gusto ko isang tao na hindi naman siya in love sa Lord. Eh, dahil mas in love ako sa kanya, papa-in-loving ko sa Lord. Tapos, yun yung mga sinasabi na susubukan ko itong baguhin na pag-ibig ko. Ending siya na bago. So, kailangan maging careful tayo. Kaya mas maganda, hanggat maaari, ma-attract mo na kung sino ka. Kung ikaw in love sa Lord, attract mo na lang yung attract mo na yung in love na rin sa Lord. Huwag mo nang pilitin na mahirap kasi pag hinugsa pilit.
So, yun. Kaya nga, balik tayo dun sa number one, check your emotion muna. Huwag masyado magpahala sa emotion. And, yung spiritual na banggit mo, yes. In love sa Lord, so spiritual. Lagi nating tatandaan, bago tayo magbigay ng pagmamahal sa iba, dapat meron tayong sapat na pagmamahal sa sarili natin. Self-love. Papasok ka doon sa relationship from single to in a relationship. Dapat yung sarili mo, mahal mo. Self-love. Hindi mo pwedeng mahalin yung isang tao. Sabi nga, you cannot give what you do not have. Kung mamahalin mo ang isang tao nang hindi mo mahal ang sarili mo, walang magandang magiging resulta lahat. Walang magiging happy ending yung relationship. Ending lang. Ending lang. Walang happy. So meron tayong three, meron nang binigay na tatlo. Yes. Na, emotions, yes. Tapos yung spiritual. At yung huli. Self-love. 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 Emotion, spirituality, and self-love. Yan. Dapat po natin tignan yung mga yan from being a single and then you're planning or deciding to enter a relationship or looking for someone, eh, yan yung tignan mo. Tignan mo muna yung emotion mo. If it's correct, go ahead. And then, your faith, spirituality, check mo. And then, last but not the least, self-love. Love yourself first, no? Again, you cannot give what you do not have. See, from relationship talang tayo ngayon. Sa married life. Saan, syempre, before you enter, siguro sa married, sa marriage stage, no? So, emotion, spiritual, tapos personal yung preparation. Siguro sa akin, siguro sa financial aspect. Mm-hmm. Kasi eh, syempre, kung stability, dapat eh, alam, lalo pag lalaki, no? So, dapat, though, of course, hindi lang naman lalaki. Ngayon kasi, yung pati babae, nagkatrabaho na. Pero, siguro nagkasalita ako in behalf sa mga, para sa mga kabataan na lalaki, mm-hmm. Na, we have to check yung ano natin, yung financial status natin, or stability nga natin, na are we financially ready? Kasi magtatayo ka ng pamilya eh. And kung kabataan ka at, bawa, nung iniisip mo na ayaw ko pumasok ngayon, ayaw ko maghanap ng trabaho ngayon, ayaw ko magnegosyo ngayon, kasi hindi lang naman trabaho ang nagbibigay ng resources sa atin. So, sabihin, ayaw mo kumilos, nung kabataan ka, pwede kang umasa sa mga magulang mo, kakain ka, di ba? Isa nga, makikipag-date eh, mga kabataan, upon date, panggaling sa baon ng magulang, no? Dumaan din naman tayo sa lahat dyan eh. Tapos, pero syempre ngayon, pagka, imagine no, kapag hindi ka magtatrabaho, hindi ka magninegosyo, hindi ka kikilos, hindi lang ikaw na apektado ngayon. Pati pamilya mo, pati yung anak mo, future din nila. So, actually kahit ano din eh, na even siguro medyo touch tayo ng konting ano, character sa Bible. Di ba si Adam, ibinigay si Eve nung time na ano eh, nung time na tapos na siyang magtrabaho. Yung binigyan niya ng mga pangalan yung mga hayop. Tapos nagpahinga siya, tapos pagpahinga niya, biglang dumating si Eve. Kumbaga parang para sa akin yung lesson doon, para sa mga boys, no? Para sa mga boys eh let us just be busy doing our work. Maging responsible tayo sa mga bagay na dapat kasi pagpapamilya, hindi siya biro-biro. So, kung sa, imagine, no, kung sa pagpapangalan pa lang ng mga hayop, eh, magpe-fail ka na. Eh, how much more tao yung binibuild mo, pamilyang binibuild mo. So, dinagdagan ko lang yung, of course, mahalaga yung spiritual, mahalaga yung emotion, mahalaga yung physical. So, siguro, ano ko na lang yun. Additional ko na lang. Siguro masyadong malalim na po kasi yung married life eh. Kaya kailangan, in addition lang po sa mga magiging married couple, no? Kasi from a relationship, doon na rin naman papunta yun eh. So, kailangan, dapat check natin yung... Yan na! Check natin yung ikaw ba ay financial stable, emotional stable, at syempre physical stable. And yung tatlong yan. Kung stable ka sa tatlong yan, from a relationship, and you're going to plan na magpakasal or mag-settle down, ay check mo mabuti kung meron ka ba nung tatlo yan. Kasi kung wala pa, sabi nga, sarili mo muna. Sarili mo muna. Before finding a right one, be the right one. Be the right one. Oo, i-fix mo muna yung sarili mo, i-fix mo muna yung sarili mo. At tandaan natin yung kasabihan po ng ating mga magulang, ang pag-aasawa
ay hindi parang kanin na isusubo mo na kapag napasok ay iluluwa mo. Tsaka ano, tagdag na rin guys, ang nakita ko, if sa mga single naman, kung makipag-date kayo, date to marry. Hindi para maglaro lang o magpalipas ng oras na saras. Kung matibay ka naman at hindi mo masisira yung sarili mo sa ganun, isipin mo yung mahanap mo, baka pwedeng siya yung matira mo. Dahil lang sa gusto mo magpalipas ng oras, gusto mo maglaro, di ba? In short, when it comes to dating, maging careful pa rin sa pag-yes sa mga tao. Oh, yun na rin po, sa mga mapupuntahan ng ganun klaseng tao ba. Yun. Tignan muna natin na mas malala na ipag-pray, yun yung importante, yung dapat. So yun, yun lang. Pag sa mga single, date to marry. Makipag-date ka kasi gusto mong pagdating ng araw, yun yung makakasama. Hindi basta maglalaro. Nice, nice. Yeah, so ilang minutes na. Baka napapatagal po tayo, ha? 10 minutes. May sniper na po. May sniper. Yeah, importante rin 'yan sa mga ano na nakikipag-date. Yan, yung magulang. Magulang po sa mga nagpaplano na pumasok sa relationship, mga kabataan out there. Respect the parents. Kasi balang araw kung ikaw ay papasok sa pag-aasawa sa pagpapamilya, tandaan mo magiging parte yung parents ng mapapakasawa mo ay magiging parte ng buhay mo. So kung ngayon pa lang hindi mo sila kayang irespeto, paano na lang pagka isang buong pamilya na kayo? So respect them. Kung sa single, respect your parents, syempre. Hanggang nasa inyo pa, eh respeto sa parents mo muna. Kung sinabing ganito, ganyan, sunod follow the rules. So, kasi as long as nasa kanila, follow the rules. Yun lang. Daming araw. Very short. Malaman. So, yun lang guys, kung may gusto pa kayo na pag-usapan namin, kung gantong topic din, gusto nyo dugtungan pa, just comment down below. Yes. Isa pa. Hashtag isa pa. Hashtag isa pa. And kung may gusto kayo ibang topic na pag-usapan, comment nyo. Maluwag yung comment section natin sa baba. And, kung napapanood mo to, ang aming pong kaibigan ay single. Saka naka-off yung comment section mo sa YouTube. Naka-off mo ba? Oo. So, pala, kaya pala hindi sila makapag-comment. Kasi kaya pala comment down below ako ng comment down below. Wala nagko-comment. Oo, naka-off. So, sabi nyo lang po, kinsan swear. Diba? Lagay nyo lang po, white mine. White mine, add to cart. Yes, and then lagay po natin, salamat ka sa Amas. Grabe. Yun lang po, salamat sa panonood. Yes. And thank you sa napaka-init na support na sa amin. Salamat. Yun lang. Wala lang akong masabi. Ito na naman. Naiyak siya. Sobrang pasasalamat ko. Kasi ang tataas na ratings ko yan. Talaga? Ang tataas na ratings ng kasama sa vlogs. Kaya lalo na to ngayon. Lalo na to ngayon. Maraming makakaalam. Iniisip ko nga i-share sa mga group. Mga group yung vlog. Yung vlog especially sa about singleness. Tapos kaka-option mo si Kit. Vlog. Hindi maganda pag parang may series para yung mga vlog. Parang mga 1 month, ito yung series natin. Para yung mga tao din. Parang may sinusundan sila, may aabangan sila. Para hindi kalat-kalat yung topic. Sa church nga, di ba, may topic tayo. So, halimbawa, kung ngayon, puro relationship, usaping puso. Tapos, the whole month, parang how to heal a broken heart. Yung mga ganun, how to heal, how to recover from pain, tapos, how to move. Bantayin natin yung journey ni Git. Yun yung series. EP6 ko. Yung hashtag Ford, no? Yung kasunod na hashtag kids. Yun. Para series. May pa-series tayo per month. Gusto yung masundan yung journey, no? Yan. Subscribe sa mga channel namin. Comment na lang. Susunod na episode na gusto nyo. Pwede yung send yung resume nyo sa email ko. Baka pasok po kayo sa mga nabanggit na qualification. Just comment down below. Isa lang qualification niya. Salamat ka sa Amasa. Yan na pa. Again, thank you for watching. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa channels namin, subscribe na po kayo. And like this video, like our videos, kasi libre naman yun. Yeah. And kung talagang nagustuhan mo naman, be honest na lang sa feelings mo, di ba? Yes! Tapos, kung nagustuhan din yung vlogger. Libre-libre po kayo. Kung nagustuhan yung vlogger. At kung nagustuhan nyo po yung vlogger, pwede nyo pong i-like sa pag-isabel. Pwede nyo pong i-like, add to cart, salamat ka sa Amasa. Hashtag 1111. Wait, 3-3! 3-3! 3-3! 3-3! 3-3!
Yun lang po, salamat sa panonood. And yun lang, ingat kayo lagi. God bless you all and peace. Alright, may sniper na ako! Let's go! Let's go, Lantas!